Nagudian ka ang mababaloy ang Presidente no Asia Agirahi. Nagudian ka ang Vice President no Honorable na si Zainal. Nagudian ka ang mga sultan ka. Nagudian ka ang mga ustad ka. Nagudian ka ang mga bain. Oy. Nagudian kaya ayaw mo ano niyan? Nalangon apo paguguksan ka ang madrasa. Datara din kaya ayaw mo ano niyan na area ka na mudir, director. Asidat to saripada sangkay aptero na balwi. Upama ka anadan yang kakauliti na awida ka huwagaman. Mataan. Kapag man yung di ko kita siya kaya kasakan ako huwagaman. Na anak pidawan yang kuwala. Upama katirong sa tirunwala, ay, Ustad Muhammad, inubada kauliti. Na pinapara huwagaman kaya Allah. Ini pagitiaan na matang mapia. Na may mga kasusala ko ini pagitirong tabiyo. Inubada kauliti. Tangin na ako. Kami pasat. Tapi itu mga sangin buhok. Wala niya kapal. So agama na aya order agama akatir Allah subhanahu wa ta'ala. Na tiyana ta'awanu ala al-birri wa taqwa. Wala ta'awanu ala al-ithmi wal-udwan. Ayaw makna niya na aya pitir Allah sa Quran sa surah Al-Mujadalah na pamagugupakano o mga pipia agukan ko Allah. Ira ayaw pagkabaloy ang pamagugupaan na kalako Allah na kailangan na makapadakong. O ina ayaw pamagugupaan na mapia na kailangan na makagupakaw. Ano siya ba? Na ira asya mapia ang baalan na pamagupakaw sa katero na ayat Peter Nabi sallallahu alaihi wasallam na man dalla ala khairin kafa'ilihi sa tawtu Nabi makaturo sa mapya na umani pagganap ng sampo pa mapya na pakatutumpo kung kawin Allah subhanahu wa ta'ala nakakasama na yan na inilaka na niyan kaya ini sa dangarakan ng kawat ayang nausad na ayat kesarti akyang dalam umbadaya sa madrasa niyo na 2003 itu daw o ano man kuya mga alaman na yan oy na ayaw maana niyan na sama na yan na umad ragu na pupungadiin na ayaw pikiran niyo ang mga datuami mga babayami alam mo na yung sa madrasa na sa isi di mga din na makatutumpukan ron dia ke ipiuraban ko oy habang ko ya ada abang yang kateda umaka saya muda na diri sa ano na mauri na pupuman manan wala na pagkapan wa Allah agis katanungan ay mo katawan tanong ko naman ako po pasawalay mata ko Allah umakakan kapipita dundo gagawin inulukap man oy nadadaka ko na ako oy nagyan kaya abang ko ano na ayaw makana na tijaratun lang tabura dagamana ya ada akakalafisyan tu Allah kailangan naman na opo na ayaw makuwang ka dagaman na ada akakalafisyan na niya buto ka na ayaw dinikirin Allah adagaman ada akakalafisyan na di puto adik na di manggusto si kuwagam Allah subhanahu wa ta'ala la ilaha illallah atau niyo yang kaya dunia na syukada tuwa ini bagay kawala amay to so ini bagay kawala atamo kamay to kaya man kayo bagay katanwala atamo ko dunia na may to ini o pamakapagiraya na dinikrir wala na kaya barakatano kawasa ayaw Peter wala na tiyana ya ayyuhan nas antumul fuqara ila Allah wallahu ghaniyyun hamid ay tuwa mga manusia na lang kanuman fukara naman bubri na ayaw kawasyarakan na sa Allah subhanahu wa ta'ala so ayaw mo ano niya na apiyak pa na kanacabamana kadato na apiyak pa na kanacabamana ataro uway ay nabagal kawala na ayaw importante na may liwala apot pa kawag pa kakurama ay mana importante na uli ka pa kawag ada kiugo pa kako agama na
ugu pakakatero kami ang buhay ka. Na uga abang akiugu pakatero mapia kajika pada kebelo kana matero na ugu pakakian dia sama pia ang yagas Ikali pamuliasa. Ada apa ki awal dan nama pasangi kapamuliasa. Ini cuma digerak-gerak saya segera lagu madrasah apa nak pagawai lagu jadi nama pasangi kapamuliasa. Pasangi muliasa. Ada kini kau nama aku. Dia nak yang unikir ada apa siapa antapanu kata pilih dan Allah. Oke nak ya itu akan antapannya nasuki udah 5 muliasa. Itu apa bermiasa apa dah kau benar. Itu apa kan nak mulia. Oh ayat kata Allah. لكن يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم أي بتروا سكنوا يا ملتي يا الله na ubaniyo di pagi suwi-suwa sa isa ka kau. Di mo tadi nga di pagi suwi-suwa, di nga di pangreksyonan, di nga di pangmintan, di nga di pamaminan, di nga di pagpakaitoon, di nga di pamulyasan, na di te ka pagi suwi-suwa. Ubaniyo tuwala di pagi suwi-suwa sa isa ka kau. Pagpakaituwa ma, ayaw mga pepe adisakano. Ayaw mga pepe adisakano. Walang nilay ka isa ka grupo ayaw na makira na mapia nagiro ba nagi mapia ba kapi ang siran wallah na kapia na kau pa na kau na niya kau kakatero na bilasan ka wallah ayaw mo na kawas sa mga luksaro na importante na kailangan nambali ka amamot ka kailangan nambali ka amamot na uni ka tilga ginawan ka amamot na kinaasara aapia ka na ba kamamot na asara di kamayo Ame kali kapan mamot na ngadu kapen. Namanya tekano. Allahu akbar Allahu akbar. Tadi yang mengawahi penuh Allah. Kailangan nang boleh ka ayaw mananya na apyak na baka mamot, nang boleh ka na baka mado. Kailangan man alaw na ka na boleh mababe siya madu. Oy, ilupit ino masulati na ayah sunat yan igilak sumber di maniwa. O di naman na perfume yan, na di man perfume igilak sumber, kapara alma piya kapag kabaw ng putapalien. Nagupara ko Allah. Negeri mana ini pampita nama mu nak kita pengalit nak firman syariat tak sampai negeri ini pagubay mana sudah 5 tahun sama kami di lokasi aku ulang kali makan tangga kami itu awang aki oh nama kamu itu importante nabi kenapa kamu apa mana kenapa kamu oh dia memang oleh Allah dia nggak pakai dimenangkan nabi syukatiru kepada kaum ulama in alamat as-sa'adah Inna alamata as-sa'ada semangat terus mga tao ang buntung sa dunia na buntung sa anong akhirat. Importante na mapalagasan sa pulau siya. Kaupo ka siya mo pa na buntung ka sa dunia na buntung ka sa anong namori. Kaya siya mga watami na inopano siya kadan sa kadato so mga PTE, mga parents o ay mga ayan naman mga luksano yaga mga uluan tanong sa mga madrasa na dia mana kaya akapasya kali na kasakada to nakatrini na ay chairman ay rais oy mga surutan mga dato mga boy katrini man ay kaupo no may to akada to na nakapagin to naman nakapagada kada to kana amanan na pagpapagawa to nakapagada to kada to na miya kaswa kadin dato kaya manan miya karing ka kata besarnya akhirnya gawin apa mana kepahaya mana beli kepahaya mana mustahil pada utara mana mustahil Allah kepahaya mana amanannya na siapa ni makasan itu bitoti mana mustahil Allah sino kerja dari pasal pada gawin mayo di nama gawin dia origin ta'til mulqaman tasha' agi syukada tu na ayat ini bagi-bagi nasu Allah syukis Allah ayat ini bagi-bagi si doktor mahir bila aku motilan na niya gobernador, niya kongresman, ito tumanay, na mga perong na kemuk-kemuk ng kongresman, na kegobernador, di na natawa, at yung upo ba, wala sa kada ito na dapat karno. At iya, yung nakabe sa kada ito, matangwala, yung nakabe, hindi ka nakabe wala. Mga nanggiro, yung nakabe wala, hindi ka nakabe, kabe ang nakita, kabe di wala. Amra. Oh, ayaw ano niya, mga ulipon wala, subhanahu wa ta'ala, na inuka pa na kibigin sa kada ito, ayat ini namigir asakada tu naswallah. Nah ini adalah apa lagi itu guys sakada tu bayar kan made. Kedegan. Oh tapi akada ni tawala
Na naman nakiya tanong, ibo nangiro tanong, ibo nangiro tanong. Akia bisa na para sanu, na tiku tanong adet kagi dumaday talaga tanong. Dia pun ikas kamu suku di usia kala. Apa magi mana ngiru tanong na kesa na pakai bola tanong na datar pakai mani. Awalnya alang ngiru tanong na nabi din pakai mani. Dapat kalau pihak ada wala ngiru ka, ada tara ide betadi sana ngiru ka kala, na datar pakai mani. Ana ka. Apa yang dengan malau nak ambil kami ya terosi. Kami akan nak pun lebu. Sama kaisa makabul na sobra sa wanopay. Kalau kami yang isok silaman. Allahu Akbar. Na inyo nakapana kini betadi wallah kaya ka bagay. Ka ini bagay wallah subhanahu wa ta'ala. Ani ya kami isang kadra kanu hadato amanga wa ta'ame mga babayame mga luksabe na iya kanu ya kada itu Allah. Na hukum si makaswa ani dikaterima ka ang balik ka ang aktivista mapasangit sos paman atas tanggungan naman nasasangan na ka na matang kung niya ka piya ketering ka at ako nita wala ba nagtumbuya ng mga barita oy nagkapakay man ayaw man yan na apya ka na sila pa ng niya na ayaw man yan nagkapakay as kami mga makasabi tiraman at yan tayo nga nung oy pangitanong pa nung talaga nung pagpakapi ang ginawa tanong akatay man dunia din kaya kaya atiyo ba din ang magagawin tanong ako dito kaya man na awida ka tanong din ako pa na kubi iman to pa na ya pa na awida ka na kana vaccination at mo na kung manila isang mata na yung pag-injection na may naka-injection na lang na to sa Pilipinas as kabida ka-injection ilang euro ang nasakit sa mga kaya mapitay siya na pag-injection na umiswa ka at hindi mo naman kasama niya kaya ano tidak manong taman bibila lang ng isa kita sa dapulo na pagpapasakan tawa sa lukot na nakakatula ya Allahu Akbar Allahu Akbar ayat bitar nabi nakira innamal a'malu binniyah ayat kaya pagilin wala nasanya ka sa kana pag-injection na bisa na yan tanong na bulong na badula ko na patay ako kaya ini wala mo na bisa dito kasi bigyan laki ang mapasangin na pangalap. Ay dahil ang dahil mo kaya injection na. Makakipo dawa na malata na kaya kaya injection na ka. Eh dahil na ka muna habi kada na mga hajj hindi kada na mga hajj hindi na ka-injection ni sa tanong. Dua ang vaccination na ayaw mo na nakawalante. Mata mo na sa ano mga dipunay haji. Nanatara ya ang may kaamanan na nawin mo mabibigyan nakawin mo manila natulong na yun ang maitigan nakaka-injection Asin tama na. Ayaw malala may injection ako isod. Tapit ako. Tapit siya. Kaya timo ano. Mas ano siya ako ng sinakot ay. Jadi ganun yung naka-injection nila. Buta ka ano. Ayaw makana niya ang maulipon ng Allah subhanahu wa ta'ala. Napanginintan ko na abad niya mada. Abad niya mada. Adiyo kaya sakit ang magbido. Kasakuman. Adiyo kaya ang magbido makubid. Nabiwa kaya. Biwa kaya sakit. Ujian ko manusia ko Allah dan isu ditur manusia duhai ma apa sama ko matiwa wala duhai ma na din yang pagawa dunia malak naksin entero akhir dunia kau terisa dunia malak nakla ya sabila dia ya kabila haj ya adu ira nama sepeda malak nakla dunia ayo mana kawasan sabila bisa sabab panullah Allah na dirkan atau sa dunia apa tu bitin kira nang akhirat itu bisa haj itu masa kena sama mga budawan mga gamit lamang tapi mana pilih na pinagala siya. Imanto na crisis. Ayaw mo sasanari na imanto na gasolina. Ano nga namin na may kapakalitawan ng mga umaha dyan, ang mga kanis, mga kanis, natalunod na, magkano na masabi lang yan, kapag niya. Dali ang mga repon Allah. Ayaw mo na yan. Na madilitan no punakit ka, inudir ka tanong mala ang agadaw na COVID, apag kapalwa pa tanong pamanik ko Allah. Ya paman ya Allah, lu pakatan ng harapan niya COVID, na apya na pisuga talaga may ito, agya pagkakuatan mo pangin. O hayat syukur tanong na isa, piula tuwa na isa. Lagi nga mga sarong na inukiran mala, ay sa baba din yung nila akira, lagi nga katuwa nila, nakataw nila napikit. Lalo na ba na dito nakataw na paman na tuwa, kapag sila yung mga pamangin, kapag sila ni pagbubalir nilirawa ka. Ay akira na, labas na tanong mga Muslim, ya Allah, ya Allah, kawatan natin, ano mga sarwa? Bilang pagpakalan na din ang ikadirwa ka, ilang at yung makabatul na nakadisibig. Sino ba upagawa na ako dito? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tadi ang mga uripon mo Allah subhanahu wa ta'ala. Iya, pagkain lang niya. Sa pulo
siya at tanda sa ayang maana niya na umatagor kay ni namaya gusto ka sa dunia, namaya gusto ka po siya naman at yawa. Ay paganayon na ayakuna zahidan fi dunia ragiban fil akhirah. Inauna ayang maana niyan na mabaloy asurabig sa alungan ng ori na matagkasikan dari adil kay adil. Pamana ayaw ko priority na kanasong alungan amori. Nasikan dari kolek ka, kawin yung adil kay adil niya. Inaon, yung kaya sa bagay ka mo ka na, inaon ang gusto ako rin sa madrasa, gusto ako rin sa ama namin ang masjid. Kapag ang anak ko ang kaya niya, nakalaba ayaw ka na pagtamo ka na sa niya kanakanon. Namiyan di talaman, ayaw mo ka na pagtamo ka na sa niya kakalitaan sa alungan amori. Allahu Akbar. Naman ang mutek sa minwawa, niya kay sa alungan. Na adi na talo katawa mga mama, adi mamaging tawa, adi na mga paawingiran. Pagana yung mutek siya na buta, ikadwa mutek siya na panggal, muta adimbali ya palang alawas yan na. Ikatalawa sakit yan, ang mutek siya na mama, na opaw. Kutigitan na buksolong yan. Mani sana ayak kagayin na makabagar. Lagi sama na tunadap na vaksinisyon. Ayaw mo ano yan na misali so paman na malaikat o di magpirpat na Sir Jibril. Siwan niya na din kaya ayaw mo ano yan na tigitan no buta ni pagaylay. Tingnan na hey dato, hey mama o pamakaba ka dun pakaylaya o ba't lumakaylay ka apakaylay ka mama. Ato na siya na ka? Alhamdulillah matag wala ka para na matalakan siya Allah. Kaya mo ako niya kaylay kay ni siya baku Allah. Ini kanya niya kaylalakan. Natin na pinalipagin na tinaway. Natin na pakaylay kawala sa idin Allah. Niya kaylay ko ka mama. Natin na kati ako sa sapi ka, imbagera ka, apang uyagan ka, pauyagan ka. Namiyaw-yag pa nakatulad sa sapi. Na si mama no Jibril, kasi sabi sa manusia, adil kaya ayaw man ako pun ganun. Natin hay mama, ako magandang sa panggal. O pamakabal na madaan ka, panggal ka. Natin alhamdulillah. Pinanamata ko din ko Allah, amiyada sa panggal ka. Natin namada sa panggal ka sa idin wallah. Namiyada. Nakagaya ko mada, natin nakatiyak mo siya, manam yan, nasapi ka, napanguyagan ka, ay makapitan. Ayaw man nasyungan yan, yan kaya nauna daw mabukiyan, ipagtuan na bukolon yan. Ay, sa tingin mapayaw sa nakaw na obra. Tapos sa ipagtuan na ulungan, ada. At yan ako na malang na pagkiro niya kasi sa Saudi Arabia. Tigal sa mga ulama, sa kanya ko sa ulama. Ay, natingin na upang makapure ka ulama ng inubuwa, ayaw maanan yan na kaasong pa ka. Agi sa Saudi Arabia, sa ilang mga Arab, na ayaw mga ulama kira na niyang makaragura mong isang pa. Oy, natiga ka na inos, tiga ka na inutina sa kana, upang makaulama ka, na inubuda sa pa ka. Natiga ka na naman niya, ayaw mo lang siya mo, sana pensa. Naman ay, ipag itulog. Napakaming kaso tutulog. Ayaw maanan niya, natiga kay Jibril siyang kaya pokpo ka na mama. At tingin na, hey mama, upang makaayaw maanan niya na baka dun wala abot ka siyang kaya ulong ka. Nagalisyon na ka. Nagdinak ka na ng mata ko. Wala ka. Ilo kaya tagoy siya mo ko. Doa ka nakastangyan. Oy. Natingin na baka dun wala sumuko ka sa ulong ka. Undas pat na entun piya ulong niya na. Natingin na kati siya kambing ka. Pangimuyagan na ka. Noon na kami na kaya noon. Kambing. Baka ganda siya tutun. Dito kawasa. Miya nga alis sa mga aibiran. Apo pa makaganda mo yan. Pagka may kapanutuntan na po na kaya doon ay bilang, nakaya kawaseran, manawag sa pulo ragun, nakaya kawaseran, nasa pulo ragun nakapilatan saya. Kumagin po tayo sa pulo ragun. Wala kapsurkat na nawaya. Pagka nasututun, nabisirin siya Jibril kuman salok sa miyardar na ibang anak. Napaganya siya man yan, nabiyong kaya abit na alipwa kaluno, abit gawasa, amiya kailay. Minakada-kada kalitan na kape. Ya kau masuk Jibril, misalnya saya tahu. Tiga na gerai, assalamualaikum, waalaikumsalam. Tiga dia kaya ayam mana dia nak tiga na kawan. Atau ni kita kah? Akan tahu di mana pakai dulu. Ayam mana dia tidak boleh gerak.
Natina na upod kaya kuwangos. Na syekura kami ang nirisyo. Kauba kong kauba ka sa diyan kaya ang mga kambing kaagusapi ka. Nauwarin na panganang kanaka na sapa at akong kaon. Kauni akong kamasapa at imanto na banda di ko pa kung makusumanakan. Tingnan niya kaya ayaw maanan niya na buka apya kay lewang apya katawasan niya. At hina Panginoon ba kasyakat taros siya nakatigari. Ada ba karakama pakikan? Napia pula napakikan na karakana ba sa kay kukuhanan na kanan. Natiin na yun kanan na sapi ikaw kami kanino kung disubere. Natiin niya tayo ko sa naman mangayang. Kenapa kaya pangyama karakana kaya pangyama kanan nabaparara ka. Tunggu Jibrila pangakasyawan ako kabubutaka. Aku kekebusa. Napia kakasya wallah ko kabubutangan. Namias depan sulang ayamnya kak ini sedep wallah. Pihak ilap yang penuh pakaian. Doon nang yalang do. Kau ya siapa do? Kegetu Jibril di istimewa lah. Gua makatamu kena makapia dah syukur tak gua mak ini dah pengalimu. Ayo pernah siapa yang panggil. Assalamualaikum. Ya kagirong kaya aku panggil gue ya pihak kagir wallah. Ya tamu-tamu kiaman. Tingin na kanan. Natingin ba na pangan ng kalakasan napakakan akong kaon. Natingin na daki. Apya na pangan ng kalakasan na sa pagakan. Natingin na mga sapikan ng mga kabila na sumali ako mo. Tingnan ka naman umaya kasi na kaya pagayama. Nabatalaga na karka. Allah kasaya. Panginoon ba sa kasumana ka? Natingin na pakakasuin kawan na ko kapapanggal ka. Abukit bisa. Dakato masapasad. Na kami asya ko papapanggalian. Na kami asya ko amanan niya nakapukumarian. Nah, ayaw puri-puri. Dia kaya ipagtula po ko niya, nintula po. Dia ka mo sa Jibril. Yan yung nagapa ko masasali sa no. Assalamualaikum. Niya kagyo na kaya na kanya. Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Niya kagyo sa mama, adito sa pakasalian na opaw. Tiyan na ganay no kanan. Na tiyan na po, tiyan po rin ang was. Na niya po ni Mangiluwas sa kakananakan. Na tiyan na pa, ang isulakan sa Ato na isila ka, pamilikasan ka mga ayawakan saan siya isila kaon. Kasuba nila ka, nakatay sa mga prutas, nakatay sa mga panganang kaon. Nakatay sa mga ayawakan na pamilikaon. Natiya na pakalaan wallah sulimur ka wallah. Kadiya kumangkin kamalay katao. Oy, sakan sujud pasangan o kama sa malaika. Hey, pakalaan wallah katamu ka. Na ayawakan niya, na ayaw. Ang nakapas pinito yung mga eksamen ko katao. Nabi yung kuto apakah saya na opaw apakah wasallallahu nasib sibran wallah ang isobatnya na napa kapabra ka ini syukur tanin syukur bakian tahu dia pamikiran yang syukur amannya nama pia aku nang alimuron ada tadi mga pagaliya mana ni kadua para magal ayat kadua ang mga tao niya utusan kaya dunia na ayakuna hammahu al-ibada wa tilawatul Quran. Na upo na ayaw mabaluya di ka di pag-importantiya na simba. Simba, ako kabat ya sa Quran, nangya buto kang. At sa manay lagi ka mga watatano, di talo di pangapamadi, lagi ipiyag importantiya tano. Ang mga kaswa ng mga watatano sa kapakaswela sa Quran. Kailangan lagi man ng Quran ang maswatano. Mataya, tabi, yung pernah ada mo kabat ya sa Quran na, kenapa berarti anak ka, sa ikikidir ka sa machinga, ikikidir ka sa rapid fire. Sana mo digilay pulang ke, ano man ya, pamakaganang kau. Digilay puli mamakakamada ka na tao, na isa ko kora-kora wa amiyang duwe ka. Ano, kaya pag mamana ko, sana butong, sana ramada si Samaroy, basta Samaroy, kupan nila kamaro. Nabitaraw ako. Nakagawa mga tilo pero tinaalab siya sa umay kay mamami. Katagal pa. Oy, nagyatiya ka lang siya mangiran. Nagitumakan sa Quran. Nagirahang na wata. Na mata ka matian niya sa Quran na ilalayanun. Ano ito sa hutan. Na magpapapeswa ko kay mamiran. Di magimam sa taray tayo. Na makapera, makalita ka putulitan. Apa man kaya maminang kami ka pas sila sa mga inaano mo sa Wah, kita bisa berkuah na ko naman. Kalau jika malu nak dulu nak ada. Tapi saya tak betul biro sih. Bila mata syaitan rapi dunia ayat itu Allah warattil Quran tartil.
kasomaan niya nagitima na kabot sa Quran. Nah, pero lang ya sabi ko nabi ako kung mga kamulan niya makalangan siya una na rogilang peto. Abilan na rafi paita. Aya pitru nabi na khairul umur awsatuha. Aya turu nabi amya kapia-pia ulang lugar na soka-sosok ko diron. Inu mo sabi nabi, apa to masaya sa Quran? Na kana berara rapi do. Jadi pada tu masuk buka, ana pasayan sa Quran. Kenapa sekatan wa mata mo na kasobra sa pitru na tumitima. Al-qari ko al-qari yang belum disebut. Ay nakaibola ka na pero di magide di magrapa Tagalog. Tidak naman tadi magrapa di magide Tagalog di man pesa buta na kaganya. Ada cara mata ko te sa latin kay. Al ito na ko maro na kanya kulnas. Dinamit na nagsuli magide magrapa. Gusto ko may gumagawin ko. La ilaha illallah. Kenapa nak berarti anak kasyukuran? Ibu ni mama kahamada kala kawa taraweh au dina tahajud Lailatul Qadar na ya kabete ma ko Quran ni ibu mama kahamada kala kawa tetara mutakya bete ma ari ana sada ya kabete ya na kana panu pada taruto ani ko ni pala daga ai na mama maka abang gilo Allah mana ayat turun abia kapia akhir bukan sahabat datang kairul Allahu Akbar dia mengori penoma kalau orang dia makasyaga iman tu nabi dalam iman tu mengawatkan iman tu menghafal menghafiz mana nabi dalam nama Quran nabi makan khatam dia makan nama Quran ayat mana dia makan nama Quran na hafiz lau bebai na hafizah kenapa hafiz dia menggunakan nama di Islam tengok. Kenapa suhafid nak hafiz? Nanti sama tu kena seorang nak hafiz. Nawatan nak hafiz. Kenapa hafiz? Hafiz. Habis kata nona apa semua orang nak berdoa ayu ni hadiah. Kalau apa apa betul nak kenapa mau ikan Islam? Apa tahu nak ayat apa tu ini yang si Haji Ibrahim. Tapi nak tiada bahasa si Brex. Apa yang mahu? Kamu nak ada si Abdul Basit, si Basit, dan itu pakai bakal gula warna basmo. Dia tu memang macam basmo, tapi nama pun tak kaki. Tapi dia tak ada macam mana warna basmo. Nama ini pernah warna basmo, mereka mana tahu tak? Mereka dah sebut juga nama ngaran. Atau nama mana nextnya ni? Saya ini betul lah, so dia kan Taipan, Mr. B. Betul kaya kaya manalay sa hadirai. Nalatom na ulan sa sila mo, hindi mga peraulan. Kaya magana ko niyan. Dito siya ko na, siguro. Kaya na ano, Assalamualaikum. Kaya na salam. Kaya ba niya siya ni Mr. B? Kaya na yung ulo ka. Tama na ba kasi mo? Ay, sa hindi mo ba si Mr. B? At yan na, pakihama na niyan. Inako ko na naman, alam mga kada, sa nakaramahan, ano mga manok ako, mabubulang-bulang ang mga kurin, ang mga manok. Lalo na manukan ng mga pipiropin, na ayaw din na yung sunit mamanukan, nasa ka na yung upalakot na sila napalakot sila. Nahira ako na nagsimula ko, tira ko na alim, ano sa manok ka, tira nino to, tinasabi na niya talo sa ating manok ka, tira na sa manok to na yung upalakot na sa nipul na ako. Naulong ni sa tarin na yung nipul na sa mga naman. Manok yan ba siya kakaba? Betul nak buat jumat. Nah, ini kalau balik masih kami langsung yang tak ada nabi terang. Mana ini saya minta. Apa apa sama? Allahu Akbar Allah. Hei, soal mana nak panah kana bermerata. Asal dia tu aku jumpa kau. Di mana pano perise. Nah, tu dengan kader. Mana pihak kalau tahu bagaimana? Aku bang kapur pernah kau ber. Apa pernah angganian? Dapat tu nama balik kata. Berbalik kata. Ayam ibu dia manok, naskan mama tahu. Saya aku makan nasi manok aku di punanya. Nari, mari orang. Apa kau ni? No. Nak pikir nama aku kita manok ada aku manok dia nama matawa nari mari no. Apa sana aku coba ni no. Lagi sabar kita mau matawa mari kita. Daya ayam perlu dia nama utama manok. Jadi sudah mengatakan. Orang ada orangnya. Allah atau nak kami bisa kata dia
Indonesia nanadurnya. Tapi itu nabi Allah Akbar Allah. Hadianan. Ayaw ko na ayaw mga nangyay na ikado kami agutong na mga tawa din na ipag-importante ang suwaga mayroon. Kaya, inaupo ko na mo nauna pag-importante na kaysa sila sa kaunang amadrasa niyo. At yung mga rice tanong, di mga mga tanong. Kaya, sino ba rin? At na bergita beramai para ke madrasah. Jangan. Dia nak pakai sarina pun mga tayo mga pagpapakira. Yung mga mga datang, ng mga rice, mga masukan. Sekarang daw mga boy, oy, dapat ka sama-sama sa madrasah. Na dia kana na pagtipat ka kirun si Apagti po na madrasah. Na ayaw makanya, na pagpiso kayo mga ustad. Ayaw po na yung mabiba sa mga ustad. Na ayaw so kayo, na so kayo mga maestro. At wala alas na kaprasit na madrasah. Ang sabi niya sa uho. Oy, papakai sa kayo na so kayo mga maestro. Yeah, mas, oy, saan na nagyapang doon ang mga sama na kayo bunyi so na kadulo ito siya. Kaya nga, so kayo buhay. Nabuli siya ba? Allahu Akbar. Dapat naman na rin na tabi o makatawan na kanya. Kaya sumag-sumitin na niya natin ito. Nung pamakaanak sa gano'n, nagpumagay na sa mga ustad, so kayo na so kayo mga maestro. Kasi na rin puno nila kung mga mata na makasorga, na makasorga sa mga siran. Na mga latas pa pag-iskrila, na talataya, asa nga niya kapasada ko naman. Ayaw ko rin itin na so agaman ka. Hindi na makapakapakamur ba? Baya ka kung isyan mo mga sugat, speaking English. Who is your Lord? Who is your prophet? Who is your preacher? Ay, pag isyan ka na ba sana? Manrabuka! Natinggal niya ang Paula! Yung matang bersawa mo! Allahu Akbar Allah! Emang nakarduletan niyo? Kasi mo ko manipula di kau sana maling na kung makakurot sa Quran. Oy, nasa Indonesia niya kalau mo asal apa kita sana kana insyaallah na pagkaduwa ng kawala. At asal niya kapag dia mo kapag isa. Niya kapag pertemuan na netara na mas magudang suara bika kapag mo rasa. Emang no sira bobo ano ta. Kami ka Quran na dinagpebol sa nina pagitiras kadulian. Kami ka English na tituko to pronounce siya. Pagkabatin siya natin na asal ko nakapibatian yan. Inna kaina ay kuninayan. Inna kaina ay kuninayan. Pagkabatin sa kuluk na kuluk po Allahu Akbar. Kami ka English na puro-puro pension dito. Okay, Leo. Ito yung sulit ko ito na ang masaswatan o tabi. Benar dia korban buat nama wadah itu. Ada sana dia pasal yang sangat disahkan saya wala. Ada nak kata orang ide dia sate mamu. Ada pun kata orang soponannya. Kata orang ide dia maha. Itu kata orang maha. Apa lagi pagi tadi? Apa yang tadi pagi tadi itu bisa dari mata-mata. Oh, pasti tu pasti. Jangan dipagi-pagi. Nah dia mengawalkan Allah. Ayah mana jaga rumah kayu lagi. Apa kerubusan ke madrasah. Katanya mau bagi nak semua orang tak biasa. Nama tak Allah karena bagi budaya. Ada kata bahasa jin. Kata gue mana bisa istich. Naya penuh mekanik semua nak ya anak orang mana. Allah apa dia kaji lagi di pagar nak orang ada budaya yang banyak pagar nak orang. Mata, mama nak pakai pimpinan lagu mana? Nama pimpinan madrasah. Nah kata yang dia nak bawa dia ada murid. Inom nak isko madrasah, aku ada murid. Oi, adi mangimprove so madrasah. Inom per madrasah manlalu nak harbatan. Ibu aku bagian wakil. Tangwala kana niya gista ko na madrasah. Napagin ako mahurna bentong. Dan nawida kali na madrasah. Asal lima pamalis pamateran. Nah dia bisa berapa? Dia sobat dasar namanya ini. Dia panggil rumah dia ini. Nah dia bagi sabar, dia tuh sobat dasar. Dia sobat dasar dia sudah tak kunangi. Benar tuh lah apa kira kita bisa hidup. Allahu Akbar. Nabi Muhammad sallallahu ayat ikhatalu. Pindatul qawlu fima la yahtaju ilaih. Nah pama akan petang kasupatero ka igil ada mapero kamapia. Igil ada piu pakakatero mapia, nah pama kay tuangka. Adi sama istorya kan usap pada kan di nukul kain tera. Masa kabi mapia mana nasabi mapia bewe. Anak ni pagi istorya kan di nukul kain tera. Di kata kan kena ayo dia. Maka di berapa lama otak. Otak lama. Sekarang malam ada terus sekarang malam ini kenapa dengan mau marah kasih apa muda.
Menagalan mga ta sa papamirpim asara sa musawaday. So mga tubay na digaparay sa papamirpim o balik na lakaw. O papamirpim na pasawaday sila no timing wala sa kanunong Allah. Malibot man ang anak ko pero sa karumang kaamama. Ako ba'y anak ko niya kaamama. Ani sa tadyo din na kebon niya ka, ay kung kebon niya ka nabitita. Ada pa nakatay ko. Ada pa na nakatwa-twa at panawir. Ay gila ko din mo pa siya nawat. Malang natago din sa atin. Natago din sa nasunat. Hindi ko din natin. Nagpas-gas-gas ka mo mama. Mana kamu din ang mga pera makamit. Sudah siya po ako sa mga pato. Hindi na ba sa tanga mga pato na doon rumakin eh. Matang wala. Sobrang sa ko din. الكلمة فلا ما يخفى أن يكون محافظا على الصلوات الخمس لا بس تشيء فنقص لما وقت فغرقه وبيقال أفهمك مني ما وقت وجد بغقه أي penuh akhirnya kau ada di kapal begini nasa kabaina ya kayak kasus sampai yang nakal das kamu buat itu nanya kasus masa pasti nama kami yang butuh bahasa dunia ada butuh kajian mana murid. So mga sahabat, mga tabi na margilan subang, ang bansa ng yamuti. Wala binubgilan na kung nakanila. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Naman nubgilan na mamuti siran. Na mga bay na kahit niya sa sambay ang na simbing siran. So mga dato na sukun sa masjid. Tadi nga sabi ko na, pag doon sa doon, ganyan niya ako oras ipagutom niya. Bali yung bapag mga Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ay, simbita kapiag bawan sa duhur. Nagisala ko din na 5 kilometer. Tabi na, pag bawan sa duhur, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kumanta kami ng tulungan. Kapiag bawan. Kuya na kaya sabitan niya ko, nakakan. Kaya man ang Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kaya man namin, malas mo. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Malas mo, nasimbi mo. Nabi man namin, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ang kanuna, ang Aku syamta ako. Paano ako syakan? Dia mengawali pada Allah. Ayya iqalima akhirnya dengan dia pasal pamakawan. La ayakuna wara'an fi maqal uqata min al-haram. Nasumaitu mala haram na panang bilay. Maitu mala haram na panang bilay. Ikhanam na an takuna suhbatahu ma'a salihin. Na pagpasan ka ay mga padaka na mga salihin, mga pinakatao. Saan man ang isa ginawin ka na dito kusyo na ka? Kapag nga man, nakala ba ka bariyo? Napulot ka sa mga bariyo? Nasaan ka na? Kasi na ba ka bariyo? Kita mga sa bariyo. Mga bariyo. Mga barangay. Tadi pa na ba ka barangay? Atak ka barangay. Di ba yung ka barangay? Kapag ka ng mga bariyo. Namanta ka sa mga president. Napiyag ka mga president. Mga pres! Namibali ka pres. Namanta ka sa mga alim. Matawalak na mga alim. Namibali ka pa na alim. O di mga pala na mga alim. Mga alim. Pagkakaroon ka dito na ba ka-alim? Alim ako. Una biasa na may pala hindi pangakalagyan ng mga ulama. Kala mo luha. Sumasiyang siya ng mga talita. Allahu Akbar. Naunod ka man siya ng mga tagpo. Tapi ang napakatagpo ulit na orang kapatwa, gula ka man o mga madalmahan yun. Ano na kao? Hindi ka kaya lakano ako. Kaya man hindi mangulog ng mga gulaniw, hindi ko napilaniw. Hindi man sa mga tagpo. Di man ito na, minigugupin na ito kapamalag mo siya sa gina, kalabot ko ito. Kasi ipilo ko man yan. Ibatang mo, makabi mo sa akin mo ito. Bubugin, alam ko ito lang nakatunan, nalawa ko ito na gano'n ko man yan. Ang yasin na sa naman. Kung natin ka na mga ito, naman ito itima. Allah, Akbar Allah. Wala kami, pinakitaw na. Nakikatawa na kami na, sige na po yan. Matang wala kami nakakatiyan yan. Nakakatiyan yan. Ano ba oros? Yan ko asinta. Ginawa kami ang Sasabi niya sa lasan niya ka lang. Nakakatiyan niya. Ako niya sa kanan, sobrahan mo. At kaya fakto lang, laban yung fakto kami ako asinta. Ito lang mga, kanina mo lang suwa siya sa kakanan mo niya. Pagiro ka istiwala, istiwala, nakapangan ito. Tabi ako nabaskalo. Ikapito na ayakuna mutawaddian gayra mutakabir na upong ka mabaloy ang mga limbabaan ka akala baka takabur. Nagusto ka kung niya, nagusto ka sa mga namori. Kaya man lang ng mga limbabaan kapag tubo ba ano Allah. Kasi nga mga wabatan, tama sa wata, ginawa niyan.
O, di na mga puro magkano lang mga ano. Nagila mo na niya, apeswata na isasakay ka, mata, apyo mo na yung madalakaw. Naman mo ba, kapangalim mo ba, na pinalakaw ka, na pulula ka. Nakulitin ka pangalim mo ba, at sinatuwa na yung mga niya pulula, pangalim mo ba na, wakit. Ano siya nga, ano, bapat na niya pala sa harap niya ba, napangalim mo ba, nakulitin ka pangalim mo ba, na niyang buhay ka. أن يكون أي معنى ينعي قولوا أن يكون سخيا كريما أن يكون قولوا وم يكون تواتو سنيا أشد جلونا موري نسخيا كريما إن أمنا ماليغو تاليكو كيبوشو له أي معنى ينعي مسakau كريما beradaten kaya mana mimba dia gede tas mga tao dadaya di na mga wata to kana kana siran ayat tidur lagi wa'azil nas ila manajirihim bahkan derpani semangat aku derpanian pada tingkaki soalnya amanannya nah ini begitu wala anangnya jadi ayo mana dia sakalo mga tadi mga murid dia kami aku arhan mga ruasa mga official ko mga mga pusul mga pasal mga gurfa na pagdating nyo kaya ino kayo pun ayaw mana niya na miyak ko ulan nyo o at nitala mga piti ang mga loksalo yung mga official talo na pagdating talo siran ilang kanang na wala ada terkapagkakawa ang mapia ilang man ako tayo ito gila pagdating si karuman yan api ang nabahunurabon na pirmanin na hunurabon namatama lang api dito kasi karuman api ang nabadato kali mo si karuman ang mama ang madadak matatawag kumadalataw padobal di siya to na dito na kanabo mayor natalaw na ka mayor ya temen ngasar mayor na yatin sa papingam yang mereka mayor na dito na nabo mayor namanya ibu mga panila di siya to ini mamatay ka mayor siya pili namanya mayor kasi karuman ang anak ko mayor naman yung makanya gano'n na nanin mayor batapan siya to at siya yung mama ito tingnan na siya kaya na hindi na sa kalabog siya kasi siya na هذه ما قال الله أي معنى أنها خشية أن يكون رحيما بخلق الله تعالى nakatabuan kasagado kung may tumalakad Allah api ako nakadwala nakatabuan mo sagado api aki aso nakatabuan mo sagado uway nagpapakay ipakasor na kaway po Allah na ayakuna nafi'an na maboy sa apapakang gikaguna ko yung dapa apapakang gikaguna ko yung dapa ada talaga mga batan sa manila pupamang isa na naguna sisa asusuportan nila ng amagasatan na gusto gamatan ng Islam ikasapulo bisa na ayakuna zikran lil mauti napakaganda ka lang kasukapipikir ako kapatay o kung nakapakaganda ka lang sukapipikir ako kapatay na dito sa baba pagkakapagas ng ka sa kalimulat sa dunia tayo wala na sa ano na muli na bakala sa parating ako inshallah na ayapakauli ako siya na diyon ka ang mga global yung mga opisyal isa diyon kaya ang mga niya ng mga muli na usik mga noks na diyon ka ang mga opisyal talo sa mga madrasatan oay na tumanintan ko Allah ibu bitakan wa wala sa tabang sa tabang naman niya sa apang problem adil ka ang madrasa nyo sa kasasaluyan kano kapag magubatan sa gaalan may itano wala sa kanu Allah subhanahu wa ta'ala assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh